Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayo rito Mitsubishi L300 FB type. Ito guys, ang problema nito, blackout lahat. Yan, nandito tayo sa Phoenix, Lalayben, Laguna. Yan. Sir Norbin, okay ka? Sir Norbin, yan, matatagal nating customer. Yan, ito guys, ang Phoenix na to, ito yung dating Caltex. Yan. Sir, ito yung customer natin. Sir, ano naging problema niya? Bigla na lang nagba-blackout pag pangalawang beses na ngayon pangalawang beses na yung nangyari. O, kahapon, ni-start namin, ganyan din nangyari. Blackout talaga, sir? O, blackout talaga. Tapos niya, umilaw na naman, nag-start. Tapos ngayon, nangyari ulit. Sige guys, ngayon guys, check upin natin guys kung ano naging problema. Sir, titignan ko, sir. Sige. Andito yung susi, no? Andyan po. Trek. Okay, ako muna. Ito, ako muna. Yan, ito guys, nakauna ang susi. Yan, blanco talaga. Yan, wala lahat ang indicator dito sa pinaka-dashboard. Yan. Kahit hazard guys, wala yan. Lahat. Headlight. Yan. Wala rin sa pinakaharap. And guys, pag ganyan ang problema, automatic guys sa pinaka-harness yan, dun sa pinaka-ibabaw ng ng valve cover, check upin natin yan guys. And guys, iangat ko guys. Sir, pakiangat nga yung kabila. Sir, ito sir. Sir, ano yung kabila? Angat natin. Ayun, okay na. Okay na. Iangat mo ulit. And guys, ang una natin titingnan itong pinaka battery. Yan, kung may maluwag. And guys, ibig sabihin na masikip naman. Yan, masikip naman siya. Yan. Ito guys, tuturuan ko kayo ng mabilisan na. Kailangan guys, nakaunang susi. Yan, sagad. Tapos guys, kalimitang nagiging sira nito dito. Yan, dito guys. Yan, so ito mukhang narekta na, napalitan na ng linya. Ayan. Dito lagi guys ang bumibigay dyan, may pinakasakit dyan na dalawang pin. So ito guys, okay na to. Yan. Ang style yan guys, kakalog-kalogin nyo guys. Yan, kasi pag nakaunang susi at kinalog-kalog niyan, lalagay ito ang pinaka-heater relay niyan dito. Tutunog yan, tak, gaganon yan. So ibig sabihin guys, wala rito, yan. Hindi siya tumutunog. Ngayon guys, ito bibigyan ko kayo ng isa pang option. Ito guys, ang titingnan nyo. Yan, ibig sabihin masikip dito, battery. Itong pinaka fuse. Sir, ito nagiging problema yan minsan. Ito. Tingnan nyo guys, gagalawin ko tutunog ang pinaka relay yan. Ayan. Ayaw nga po. Ayun. Ito guys. Yan sir, meron na. Yan tanggalin ko guys. Dikit. So ibig sabihin sir, hindi original to eh. Hindi original. Maiksi to. Opo. Ayan guys, kitang-kita naman nilakihan. Yan kaya ang nangyayari dito sir, sa katagalan tumutulak siya. Ay, opo. Ma-adjust siya ng ganyan. Kaya pag umadjust siya ng ganyan, umadjust siya, mawawala yung pinaka-power lahat, supply. So ito guys, ang naging problema niya lang, yan. Yan, babalik ko, tutunog ang relay niyan. Diba sir, tumutunog. Yan, nag-hazard na. Yan, nag-heater na. So ngayon guys, tetestingin natin yung start. Diba sir? Opo. Yan sir, yan, actual troubleshooting yan sir Ikaw makakapagsabi na wala pa tayong ginagalaw o una pa lang wala pa tayong ginagalaw. Ayan sir, ganyan lang. Then guys, ganyan lang kasimple mag-troubleshoot. Battery muna, ground, positive. Tapos pag i-on yung susi, gagalaw-galawin nyo lang yan guys, ganyan. Nang nakaunang susi. Kasi sir, pag ginalaw-galaw yan tumunog, ibig sabihin, nandito lang sa pinakasakit yun. Opo. Yan, pinakasakit. Ito na, nabago na yung linya yan. Ibig sabihin, wala na rito.
Yan guys, dito naging problema niya. Yan, papunta rin to sir sa pinaka ano ng ignition switch. Yan. Wala lahat oh. Yan. So ito guys, ang gagawin natin dito guys, bibili nilang kami ng original neto. Ito guys, pwede rin naman na wala na to. Puputulin na lang natin yan dito, i-splice na lang natin, tapos hihinangan natin. Yan. Sir, nakailang tirik ka na neto? Kasi nung ako nagda-drive, kahapon lang. Kasi may pinapatingnan kami sa ano. Tapos ngayon, paalis sana kami dun sa ano, papunta na sa dito nga sana. Pag-start ko, ganyan na nangyari. Pero sir, may time dito na pisa pag ini-start mo, nabablanko lahat, no? Blanco Tapos na. babalik uli. Babalik ulit. Ayun sir, ito lang naging Siguro problema. pag nasa Yan, kita naman sir. masasagi siya, no? Pati mo, rek dito. Didikit-dikit ko. Diba sir? Yan, yan rek, sa kamay ko. Yan guys, tumutunog-tunog yung pinaka-relay. Yan. Ito sir, pwede naman to ano, i-diretso na natin ng putol, pero mas maganda rin kung meron siyang fusible link. Para fusible link. In case sir na may problema sa mga linya. Yan lang yung puputok. Ito lang puputok. At least ngayon sir, alam mo na. Opo. Sir, anong masasabi mo sir? Shoutout ka sir. Shoutout sa boss ko, Bon Calabon. At saka sa pamilya ko. Kay Mrs. mo sir, baka magtampo. Sa misis ko, relax ka lang dyan, pagaling ka sa allergy mo. Sir, maraming salamat sir. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video kung paano mag-actual troubleshooting ng Mitsubishi L300. Maraming salamat.